know na ganito siya kayaman for you to be able to buy a light, kahit na light, heavy lang na eroplano. Still, eroplano pa rin yan. At hindi siya naging politician, ha? Pero yumaman siya, di ba? But So, pwede naman pala. But he has a few politician friends. Oo. Ba't may mga ganun ka? Parang may... Na tumutulong sa kanya. Okay. Parang may meaning kasi yung bawat ganyan mo sa Siyempre, akin. lahat naman ng mga gano'n natin may meaning. Totoo ba? Hindi, So, eto ano? na. Recently, I think it was March, when was that? Ang alam ko, he went to Brisbane. Brisbane. Australia. Para, kasi ninegotiate niya doon. Yung May mga OT dun sa ng taga Brisbane, ha? Yeah, hello. Hi. Brisbaneans. Brisbaneans and Australians. Hello, guys. Pumunta dyan si Sian Lim last 17th, if I'm not mistaken, para puntahan yung kanyang ninegotiate na bibilhing light heavy plane. Grabe, Because he's already a certified pilot. Last January 25 yata, he's already a certified pilot. Tapos, he has flown already privately for some companies or for some friends. Mga 3 times a day siya, bumabiyahe on his private. Kaya hindi na niya kailangan mag-artista talaga, no? Magandang kita sana pagiging private Of course. pilot na talaga siya. So ngayon ginawa niya, pumunta siya dun sa Australia, tapos para bilhin yung kanyang Bumili. yung light heavy plane na yon, private plane yon. Ano yun yung light heavy plane? Parang Yung siguro para dito yung para mga light tas heavy, parang... I don't know. Baka mali lang ang tubig. hindi. Basta light plane na lang. Light plane na lang. Okay. So ang ginawa yata, siyempre pag light plane, hindi naman makakalipad yung from Australia down to the Philippines. Yes. Ang ginawa, isasakay sa barko. Oh, Dito okay. sa makita ng kanyang plane. Basta binayaran niya doon? Ano bayaran niya? Alam ko. Ang ganda ng plane. Pinakita yung picture ng plane eh. Para siyang, I forgot to. May magandang plane na parang bagong bang design. Plane. Siguro I don't know, mga 6 Yaman, no? seaters yun, or mga 8-seaters. Mga Kim C. Oo. Pera si Papa siya natin.